Yo, happy birthday. Rika, happy birthday. Parang nenengdi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ito sasabaw. Kasi Rika, dumating. Oy! Compress! Ayan na, ang tagal kong hinahanap dito para matagpuan. Dito lang pala sa Malaga. Alright! Oh, kanta, kanta. 1, 2, 3. Happy birthday to you! Hey! Oh, Mr. Birthday wish. Ito galing kay Ate Eva, Kuya Ronnie. Ayan, thank you. Birthday wish, hindi yan ang kandila. Ay, sayang. Lighter. Lighter. Corona! Kalamaan na lang birthday wish. Lighter. Yan. Birthday wish. Wala lighter? Sino magsisindi siya? Tayo si Tia Soy. May message. Birthday message. Kasi yan. Ay, ano muna, team muna. Bago si Rika. Karot. Di ba nga nalang? Umi. Karot, message kay Rika. Message mo sa birthday niya. Dali. Hindi na ako nagkaan. Happy birthday nga pala, Rika. Sana more birthday to come at patuloy lang kung ano yung pangarap mo. Sana matap mo yung pangarap mo sa buhay. Sana huwag ka muna mag-asawa para kasi nadaanan din yung hirap. Kaya sana makatapos pag-aaral pa yun. Kahit pa paano sa pagkatapos ng pag-aaral, vlog yung buhay mo. Salamat sa Rika, happy birthday sa'yo. Sana lagi ka na maganda. Ay! Ay, mag-aaral ka mabuti ha. Kung mabayaan yung mag-aaral, siyempre. Pahalagahan natin yung tinulong partner mo na ang habang buhay. Ba yun? Ay! Git. Sali pa so. Thank you. Happy birthday pala kay Rika. And more birthday to come. Ingat mo lagi. Sana matupad mo yung pangarap mo at gulang sa pag-aaral. Huwag mo mag-asawa. Alright? Pinsan ni Rika. Happy birthday, Ate Rika. Enjoy this special day of yours. And syempre, whenever things get heavy, I will miss you. Ano sa Tagalog yun? Happy birthday. Enjoy mo sana yung special na araw mo. And once na i-problema ka sa lisan ako, pwede kang mag-share ka na. Love you. Message kay ano? Happy birthday, Rika. Sana di ka muna mag-asawa para makatapos ka ng pag-aaral. Para makatulong lang sa mga pamangkin niya. Okay na yan. Salamat. Yun, happy birthday Rika. At ayun, maraming salamat sa sponsor dito sa maganda kay Rika. At yun, happy birthday Rika. Sana magandang sa pag-aaral mo. Tuloy lang, go lang. Yun lang. Pari-pari sa sasabihin. Erika. Ano yung message sa Erika birthday? Midterms na. Yung napagkatawa mo. Okay na tulad ko. At hindi ko tatay. Message mo tayo kay Erika. Ba, 4 years old. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning
Isip, ay, namatay. Kasi, dapat dito. Sige, sige. Nagsuong na liit mo. Message! Wait, Nakaiihipin agad eh. wait lang. Pwede ba pumikit muna? Oh, sige, sige. Sige, sige. Bago message. Pikit muna kami. Wait. Sino na? Sino pala? Tsaka ako mag-message. Ano ba yun? Message mo. Kaya. Oo. Wala kuya, thank you. Unang-una, thank you sa wait lang. Maamo. Sige. Message mo ba saan? Bakit sa akin no? O sa kabuuan? Unang-una, thank you so much sa kay Kuya Morris, sa Team Paaway. Tapos po sa lahat ng mga dito. Kuya, thank you po sa marami. Tapos sa lahat po ng sponsor po, sa mga sumusuporta po sa akin, sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Na po hindi po kayo magsawang sumuporta sa akin. Ang wish ko naman para sa sarili ko is thank you kay God for another life, for another second of my life. Thank you kasi binigyan na naman ako ng another life, another year. Ayan. Tapos po, more happiness and more bless. So, ayun lang. Tapos sana po makapagtapos ako ng pag-aaral. Yun lang. Yun lang. Sana. Ayun po kay Mr. Teacher. Hello po. Thank you so much po sa sponsor mo po sa akin sa pag-aaral ko. Mag-i-sponsor po advance. Thank you po sa inyo lahat. Ayun lang po. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararanasan yung ganitong, ano ba yun? Yung ganitong birthday. Cute siya. Ayun. Ayun lang. Sana hindi po. Hindi kaya magsawa mag-supporta po sa akin. Thank you so much. 2025 na. Di pa ako nagbabago. Iyakin pa din. Yan lang. Tapos sana maging masaya din si mama pa ko. Kahit wala na siya. Naman, yung magtatay, isang tao. Yan lang kuya. Thank you so much. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko talaga ito mararanasan. Siguro hanggang lang, lucky year pa sinted ko. Pero di ko talaga. Kasi dahil sa inyo, nagbago talaga yung dahil kay Kuya, tapos na po na. Thank you so much. Thank you so much talaga. Tapos, bakit wala ka dito? Ayan, maraming salamat po. Lalo na sa family ni Kuya. Ayoko na magtama guys. Pero, ayun lang masasabi ko. God bless po sa ating lahat. Yan Kuya. Happy birthday to you! Hey! Hey! Happy birthday to you! Hey! Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hey! Hey! Abo! Oh my God! Alright! Yun! Happy birthday. Amoy! Happy birthday, Rika! Happy birthday! Thank you. Happy birthday! Happy birthday! Gulat sila. Ay, si Dit pala hindi nag-message. Gano'n eh. Si Dit nagtago. Oh! Dit! Uy, di ba ako nag-blow ka? Ayaw mo pala, di pa nag-blow. Di mo pala nag-blow. Di pa nag-blow. Sabay-sabay na si Victor. Sabay-sabay. Hindi. Si Dit pa ano? Dito ka, Dit. Ay, ano ba yan? Nagtatago si Dit. Oo. Oo nga. Iya si Dit dito. Kasi na lang sa kwarto. Maririnig ka naman namin. Yaman eh. Yaman eh. May problema ka.
Alright! Tuloy ang saya! Yung kainan na. Anak ni Rika, oh. Anak ni Ikang. Ilang buwan na? 5 months. 5 months. Pasundan na. Gulat siya eh. Cute. Amoy! Ayan, taon. May tapos sa camera. May tinataguan. May na! Kuya Buboy! Kaya magkanada sa Si ano? Hindi ganyan ang tulad ko. Kilala mo naman ako. Pag bumibigay tunay lagi ang hangaring ito. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay aasahan pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi ko nang dalian kundi pangabakuan. Hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang likod ng puso natin isa ang nararamdaman. Happy birthday! Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi pa nang dalian kundi pangabakuan. Hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Talagang amo. Ayan po, ginabi na kami. At uwian na. Ang team. Madilim. Uwian na po. Paunong ano yung flashlight?